Everything you see, output, product, results, lahat po yan ay dahil sa tinatawag na stewardship. Stewardship is, in other words, management. So let me ask you this afternoon, are you a good manager? Management is not only for pastors. Because I'm going to show you today 7 areas of management. 7 spheres of management. 7 mga bagay na dapat makita mo and that you learn to manage well these things because ang biyaya ng Panginoon ay sapat, more than enough, lubos. We have no excuse not to prosper. We have no reason for not growing. We have no reason. Kung ikaw ay hindi lumalago at hindi mo nararanasan ang lubos na biyaya ng Panginoon, I believe it's your fault. It's my fault. Because we simply mismanage. So your problem is not lack of money. It's lack of management skills. Kaya ngayong hapon, hayaan nyo na ituro ko sa inyo ang isang bagay na hanggang ngayon pinag-aaralan ko rin. Let's learn together God's principles for stewardship. The first area or the first sphere of management or stewardship is in the stewardship of time, be wise. The first sphere of management is time. Hello? Wow. Pastor, what is all about managing your time? Alam nyo nung when did we have the youth fellowship? Tuesday. Okay. Nung Martes, dahil 3 weeks ahead, I saw a post on Facebook that October last week until the November 1st, 2 and 3 is a long vacation and a long weekend. And immediately I said, I don't want our church to go idle. We'd like to do something productive in the time of vacation. So right away sabi ko, we are going to have a youth fellowship on Tuesday. Huwag tayong lalabas-labas ng Lunes dahil mainit ang eleksyon ng barangay. Baka ikaw ay mapatay, kaya pwede tayong lumabas ng Tuesday. So we came on Tuesday, and I preached a message in the morning. In the afternoon, nagturo po ako ng management because when I speak to young people, I conduct it as a leadership seminar. Youth needs to know how to become leaders, not just followers. You need to become leaders. And we are committed to train future servant leaders. And isa po sa aking mga tinalakay ay itong time. I asked the young people, how many hours you go to school or spend in your academics? Times 5 days. We got the result. Ilang oras ka natutulog sa gabi? Times mo yan to 7. We got the result. 1 week ito 1 week. Ilang oras ka kumakain? We got the result. Ilang oras ang biyahe mo? We got the result. And after we got the total hours of 7 days, times 24 yan, and after deducting, subtracting, yung pong lahat ng pinagugulan ng mahalagang oras nila, you know what we realize? There is still 26 hours left. And you young people will tell me, I'm busy, I have no time for God. You have 26 hours. May 26 hours ka. Do you know one of the indications? Isa sa mga ano ba sa Tagalog ang indication? Way to judge. Isa sa mga basehan. Isa sa mga pagbabasehan. Kung ang isang tao ay good manager, is look what he does
with the surplus or with his free time. God does not want waste. God doesn't want waste. Kaya wala kahit sino sa inyo dito ang magsasabi ngayon, wala akong oras maglingkod sa Panginoon. Your problem is not busyness. Your problem is management. Hindi ka busy. Hindi mo lang inurnos deta oras mo. Ham mo imprioritize. You have misplaced priorities. Sa balitin yun unam. Kat pinaggugulam ti oras na kitay, kung tutuusin, wala namang kais-iskan. Dayjay importante nga para iti apo, hamo inikkan ti tiyempo. Tapos pag Sunday ng umaga, tagikurangam ta oras mo nga nagtrabaho, pati Domingo ti bigat, agubra ka, kaya't kung ay bagakang ka. Saan lang at masapulan tinapatag ti biyag? Ti kapatgan ti biyag, panagserbi iti apo. And don't you ever misallocate the time when you have to seek the kingdom of God first and His righteousness. Just because you thought it is practical to work on a Sunday morning. No, it is not practical. It is evil. Sapagkat mayroong dapat time allocated. Ang tawag po dyan is stewardship. Alam nyo ba na maski na ang mga government officials, when they spend money to a project na hindi naman yun ang purpose ng perang yun, they will be guilty of misallocation of funds. At ilan sa atin ang probably guilty of misallocation of time. Because supposedly, halimbawa yung oras na nasa church ka ng Miyerkules ng gabi para sumama sa prayer meeting, naglakwatsa ka, you're guilty of misallocating your time. And I don't care if you even don't feel guilty of that sin. But I'm telling you what, how can you expect God to progress your life when you do not follow His principles of management? Kasano nga namnamaam nga ti Apo pagrang ayon na dagiti aramidem no di ka amo nga surutan ti prinsipyo na ti panang manage iti biag ken iti oras. The Bible says in Ephesians chapter 5, verse number 14 to 17, it says, "Wherefore he saith, Awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light." Next, in verse number 15, "See then that ye walk circumspectly, not as fools." Amom ti Ilocanot fool? Nang. Nadagsan nga sarita, but it's from the Bible. Kaya't mo ti agbaling nga nang. Adot tao nga babak na ngam nang. Adot tao nga diadal ngam nang. Why? Let's look at the reason why. The Bible says in verse number 16, redeeming the time because the days are evil. The word redeem means you have to learn. Kala ko man umapang ka a grocery. Hanga dete na pang ka jenta, ano dete grocery to yan? Grocery ta? Grassroot. Nangala ka dete cart, karga di karga. Pati ti anak mo, ice cream, kadaan, karga di karga. Hindi agbayad ka, dudwa gasot, di kwartam. Di ka nakababaing ka ita. At anay swipe na, tit, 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 tit. Kinitam di wallet mo, pastor kami 200 di kwartam. You know what that means? It is wise of you to count your money first. That's redeeming the time. You estimate. Teka, manong atapi nga tawang ko tirabaw ti daga. Alam nyo, in our culture, wherever it is, everyone, yellow race, brown race, hanga brown rice, brown race, we are brown race. Yellow race are the Chinese, Caucasian,
white race, black race, all of them celebrate birthday. Sa ating kultura, pag nag-birthday ka, binibilang mo ilang taon ka na. That's our culture. The Bible is different. Kada birthday mo, huwag mong bilangin kung ilang taon ka na. Bilangin mo ilang taon pa kaya. The Bible says, teach us to number our days. So if I am 38 years old, and the Lord will allow me to live for 20 years, I want to make sure my 20 years is well spent. And not on a selfish way nga tayo labagik ti pinagpagustuak, tayo sarilik ti pinarparagsak ko. It is not the duration, it's the donation. Duray 30 nga taon ka lang nga nagbiag, no adu nga tao tina-improve ti biag na gapukan ka, it's a well-lived. Duray man pa'y sangagasot na taon ka nga nagbiag, no tala bagim, awan sa bali no sika, sayang nga biag. Think about it. That is why the Bible says, redeeming the time. Agawaam. And then, in verse number 18, wherefore be ye not unwise. Ito na. How do you redeem your time? This is God's principle of management. Understanding what the will of the Lord is. There are 3 words in the Bible that is very important. Knowledge, understanding, wisdom. Halos amin tayo, coming from different churches, and especially HBBC, ammo tayo ti pagayatan ti Apo. Do you know what we lack? Understanding. Awan nang ipakaawat king ka, iso nga di mo ubraan. Now, if your mom tells you, anak, uminom ka ng tubig. Uminom ka ng tubig, pero hindi mo na-appreciate yung pag-inom mo ng tubig. Kaya hindi ka uminom ng tubig pag hindi sinabi sa'yo. Pero kung may nag-explain at naunawaan mo na pag hindi ka pala inom ng tubig sa tamang oras with the tamang volume of water, maperdi ta kidnim, no naperdi ta kidnim, ramraman at bagim, umababati biyag mo, pag walang nagpaunawa sa yun yan, hindi ka magkakaroon ng sariling initiative to drink water, self-motivated. That is why, ang kailangan natin ay ano? Understand. Maunawaan mo. Okay, sabi ng Bible, seek ye first the kingdom of God. Alam nyo ba yon? Do you always do that? Why? Because nobody, you did not understand. Hindi mo naunawaan yun eh. Kaya sabi ng Bible, understanding what the will of the Lord is. I don't have time to discuss about this right now. Pero ang punto rito mga kapatid, ito, what the will of the Lord is. Ano ang kalooban ng Diyos? That is why it is important for us to know the will of God. Don't waste your time. Akalain mo yan. 26 hours young people, ilang oras dyan ang cellphone? Mula pagdating mo sa bahay ng alas 5, alas 6, kakain ka lang saglit, pahinga ka, cellphone na naman hanggang alas 12, hanggang alauna, hanggang alas 2 ng madaling araw. Kaya ang sabi ko doon kay Doc Lester, yung member nating doktor, yung nagsolong lalaki kanina, doktor yon. Sabi ko sa kanya, kung ikaw ay kumuha ng specialization, internist ka. Alam mo kung bakit? I already know the future disease of this generation. Internal. Bakit? Laging puyat. Number 2, kumuha kayo ng ophthalmology. Oh, mata. Bakit? Hindi malayo. 10 years from now, naka-eyeglass na lahat itong mga young people na to. Correct? Management. Now look, I taught our men, sabi ko sa ating mga single men, sabi ko, in your free time, develop a habit that makes you productive. Sa free time mo, kaslaidat na mamaya, paglabas, anong gagawin ng mga nandyan sa labas? Cellphone. 1 hour yan. Eh kung nakinig ka kaya ng leadership seminar sa YouTube,
Nagbasa ka ng libro. Make yourself productive. That's why many young people today feel very dull. Namudel. Why? Because they're not sharpening themselves. They lack the creativity. They lack the vibrance. Wala sa kanila yung sigasig. Bakit? Inuubos ng mga walang kwenta. Tapos may boyfriend ka pa. May girlfriend ka pa. Alam mo, sinasabi ko to, alam ko naman, tinatamaan ka na eh. Kaya lang pag-uwi mo, wala ka rin gagawin. Anong sabi ng Bible? Thou fool. Sakit nun. Pero totoo. I mean, look kung kayo nag-aaral, with the so much opportunities for you to grow and learn, may oras ka pang makipag-no boyfriend, girlfriend. Nauunawa mo ba yung ginagawa mo, friend? Sabi nga ng kaibigan mo, Be, ano ka ba? Do you understand what you're doing with your life? Ngayon, tapos may magsasabi ng ganito sa'yo, galit ka, di magalit ka. Kagalitan mo yung sarili mo. Wala kang disiplina. Are you with me? Management of time. Number 1 pa lang yan. 7. Ito mga kapatid, 7. Okay, uuwi na tayo mga alas 10 na siguro. Okay lang ba kayo dyan? And, sabi ko sa ating mga young people, alam nyo, pag uwi nyo ng bahay, sino kadakiti adamula na nga patani, utong yan talikod tabalayda? Wala kang ginawa kundi humingi. Kung nagtanim ka ng utong dyan, hangkala na artein ka, agla ko, may pera ka. Alam niyo ako, may mga manok ako Nag-iitlog ng brown. Kinakain namin yon. Ang mabilis umubos dyan si Edward. Edward. Kita nyo yan? There's so much productive you can do with your time, I'm telling you. Sayang. You just let time pass. You're wasting it. Number 2. In the stewardship of talent, be willing. In the stewardship of talent, be willing. Alam niyo, were you blessed sa ating choir? Hindi naman lahat yan magagandang boses. Kita nyo? Nandyan sila sa labas, nakikinig Hindi naman lahat yan. Abihin ko sa inyo, honestly, 80% ng mga kumanta, hindi masyadong magandang boses niyan. Try nyo. Pakantahin mo yan isa-isa. Try nyo. Choir, kung try kaya natin ngayon, kanta isa-isa. Hindi nyo ma-appreciate yan So they really did not have that well-developed talent in the first place. But they had willingness. Sika, nagpintas na boses mo, pangpangas mo pa di ka but willing. Hindi ba? Pabilib ka ta video, okay. Para kanino? Who are you trying to please? Worth it ba? Come on. Worth it ba yung ginagawa mong ganyan? Ganda-ganda ng boses mo. Something, you have to realize this Pakinggan nyo ako. Okay? Kayo mga choir members. By the way, mag-i-schedule na kami ni Ma'am Kay. Magtuturo siya ng vocalization dito. Para lahat kayo mag-improve. Okay? Now, alam nyo, talent is something you have to manage. Binigay ng Panginoon yan Look, that result is a product of good management. Una, I attribute it to my wife. Nag-graduate yan ng PNU. She was a member of a choral in PNU when she was in first year. And I praise God. She was willing to what? Share her talent. And help develop your voices.
kahit walang pag-asa. Nangarap kahit walang pag-asa. Hindi ba? Pero look, makakapakinig ka ba ng ganon? Nung una yan, ay nako, sabihin ko sa'yo, pwede kong tawagin ng bagyo at ulan at hangin eh. But look today, grabe, di ba? Hindi naman sa pinagyayabang ko yun, pero may point ako dito. Yung ganyong kalinis ng pagkanta, ay hindi po overnight mangyayari yon. That is management. Ikaw, ang tagal-tagal mo na sa choir, hindi pa nag-i-improve ang boses mo. There's a problem in your management. Alam mo kung 5 years ka nang kumakanta, aba, dapat parang pabarote na yung boses mo eh. But what? You don't manage it. You don't allocate time to practice. Yung mga choir na yan, 2 times a week na nagsasubmit ng kanilang recorded practice. Twice a week. Ay, thrice? Thrice na ngayon? Oh, thrice a week. Ibig sabihin, ibibigay ni Ma'am Kay yung kanilang pyesa ng linggo after service. Pakikinggan nila, and that night, they submit their first practice. Teka, sino yung mga nagpa-practice na yan? Yan lang bang ginagawa nila? Ay nako, hindi. Nag-aaral yan. Ito, nag-aaral sa MMSU ang mga iba dyan. They are students. They are busy. At hindi lang yan ang ministry nila sa church. Ang iba dyan, orchestra. Pag ako may necrological service at sinabi ko, I want the orchestra to be present, sasama yan kahit hanggang alas 8, alas 9 ng gabi. Nag-aaral yan. Yet, they have time to submit their practices. There's no excuse. It's about management. Aminin mo, tamad ka. May talent ka, pero tamad ka. Hoy, sadot! Pira, kasulsulit ka. Tapos gusto mong pagpalain ka ng Panginoon? Ano ka? Tanungin mo yung katabi mo, nagagat ka o nasadot ka? Pira. Oh. Mga kapatid, alam nyo, kung youth seminar ito, ay nako. Kung ito'y seminar, magbabayad kayo ng tig 225. Wala kayong seminar na ma-attend na ganito ang pagpaliwanag na talagang hihimukin ka to be a good steward. Sa eskwela lang eh. Meron ba kayong teacher, nakarinig na kayo ng ganitong pagtuturo sa eskwelahan? Praise God, sa church naririnig nyo yan. Ito to, sadot ka lang, sulit. Unuhaan, mabarkada ka kasi. Mabarkada ka. Hanlangan na barkada, nakararam ka pa eh. Hira. Oh. Tignan mo yung mga addends mo sa buhay. Sulit, sadot, rebelde, naaram. Anong total na deta ta? Alam mo, pagpaplasan ba amin, anong resulta na ta? Di o rin pinagwapo, nagpintas ka, nagpangit mo tabiyag mo. Amom, no kasanot ka gwapom, kasta kumamot ka gwapo ta spiritual life mo eh. No kasanot kapintas mo, kasta kumamot kapintas ta spiritual life mo. Kasta kumat kapintas ti pa nagserbim giniapo Diyos. Nga itid mo ta talentom nga agserbiging kwa na. Oh. Amen? Ngayon, kayong mga nagsisilbi sa mga ministry, may mga tungkulin sa church, usher ka, ordinator, choir member, orchestra, nais kong basahin sa inyo ang Exodo 35, 30 hanggang 35. Pakinggan nyo. And Moses said unto the children of Israel, see, the Lord hath called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah. Pamilya to, tribo,
Marami sila sa clan. Next. And He hath filled him with the Spirit of God, in wisdom, in understanding, and in knowledge, and in all manner of workmanship. Sa madaling salita, ang pamilyang ito, o tribong ito, jack of all trades. Amen. Bakit jack of all trades? All manner of workmanship. Lahat ng klase ng trabaho, magaling. Parang Pastor Dennis, jack of all trades. Next, 32. And to devise curious works, to work in gold and silver and in brass, 33. And in the cutting of stone, to set them in a carving of wood, to make any manner of cunning work, 34. And he had put in his heart that he may teach both he and Aholiab, the son of Ahisamach, of the tribe of Dan. Last verse. Them hath he filled with wisdom of heart, to work all manner of work, of the engraver and of the cunning workman and of the embroiderer, etc., etc. Binigyan sila ng talento ng Panginoon. Amen. Bakit? For what? To build the tabernacle. Gusto ko maunawaan nyo. Kaya kayo binigyan ng talent at blines ng Panginoon ang talent nyo, gumanda ang boses nyo. Bakit? Hindi para sa mundo. Para sa Kanya. That's why you have to strictly discipline and consecrate your life for God. Huwag mong gagamitin yan sa mundo. Steward that talent. Hello? Oh, number 3. Pira. Lisan natin. Are you still alright? Yung mga tagalasam, okay pa kayo? Okay. Enjoy and enjoy? Oh, kasi may tambiolo pa tayo eh. Kayong uuwi, baka ma-miss nyo yung pera. Number 3, in the stewardship of testimony, be a witness. Alagaan natin ang ating testimony. Na, pag sinabi mong testimony, witness, patotoo ka. About what? About Jesus Christ in your life. So, you must be a witness. Amen. In other words, mag-ilaw ka. Let them know you're a Christian. Sabi nung isa, si Doc Lester, may exam dapat kaninang umaga. Pero sabi niya, Sir, pwede ba to move my exam for religious purposes? I have to go to church. Pumayag naman. Ang malungkot kasi sa ating sistema ng academe ngayon, pati Sabado, pinapapasok ang mga estudyanteng mag-aral. Yung iba, pati linggo. Hindi naman kasalanan ng mga teachers yan. Talaga sa academe natin yan. Nasa sistema. Ako lang sanang DepEd, o secretary, walang pasok Sabado, walang pasok linggo. Kahit pati kayo mga teachers, gusto nyo yan. Di ba? Pero uwi mo, ang hirap-hirap na, tapos, wow, that's not really easy. But in the stewardship of testimony, be a witness. Hanggang agbain nga ibagam nga si kagat anak ti Apo. Make a difference for the Lord Jesus Christ. Number 4, in the stewardship of the truth, walk in it. Pastor, bakit natin kailangang i-manage yung truth? Ano? What is there to manage? Listen, pag sinabi nating truth, listen now, truth is katotohanan. Okay, listen. Ito, maganda to. The key to freedom is knowledge. There are two kinds of person in your seat right now. May dalawang klase ng persona sa upuan mo ngayon. Una, yung persona na resulta ng kaalaman at katalinuhan at pagsunod sa Panginoon. Yon. Number 2, yung ikaw. There are two kinds of person in that seat. The person who is a product of knowledge and wisdom and obedience to God. That person, or number 2, that person sitting there right now, na hindi niya alam yon at hindi niya ginawa. Kaya ang susi ng freedom to be what God wants you to be is knowledge. And the substance, pakinggan niyo maigi, ang pinakasusi ng kaalaman
ay ang katotohanan. Mukhang napapasel kayo sa mga sinasabi ko. Yung sinasabi mo dyan, Pastor. Listen. One of the greatest enemies of men is not the devil. It's ignorance. Nag-start ka ng business, hindi mo inalam, nalugi ka, you blame the devil. Anong kasalanan ng diablo ron? Ulitin natin. Hindi hata nag-sink in sa atin yun. Nagsimula ka ng negosyo, hindi mo inalam, hindi mo pinag-aralan, nagmadali ka, pinasok mo na hindi ka equipped ng kaalaman, nalugi ka, sisisihin mo ang diablo? Kasalanan ba ng diablo na nalugi ka? Kaninong kasalanan na nalugi? Sisisihin mo ang gobyerno, kurakot kasi itong mga politiko natin kaya ako nalugi. Anong kasalanan ng politiko? Aminin natin, the problem why we are failing at times and why we are not growing is because we didn't dare know the truth. Hindi natin pinag-aralan bago ako nagsimulang mag-alaga ng manok, ang dami kong aral dyan. Kaya magmula piyek, aging gana itang agit itlog da, nakalasat da amin, kasi ti Apo. Dumating yung time na yung mga manok na yon, no idipiyek da pelang, binili ko yan, 1 week old. Heritage na manok. 1 week old. Dumating yung time, di may isang apik, dumakdakalat at buksit naan. Yun siya na lumalaki. So, ano gagawin ko rito? Aral ako, aral. Aba, nalaman ko, ang sikreto pala, purga. Pinurgak ka kapsat. Gumaling. Tapos maya-maya, nag-usap kami ni Harold. Nandiyan ba si Harold? Yung ating technician ng animal. Patingin kayo mamaya. Ay, joke lang. Okay. Sabi ko sa kanya, Harold, nag-alaga ako ng manok, yung heritage chicken. Ilang buwan na? Sinabi ko, anong weight? Manok kilos dan, kung na ganyan. Sabi ko, kastoy. Sabi niya, naginat pa nagdakkel da pastor, kung na ganyan. Paisip ako doon, aral uli. Anong nangyari? Pinurga ko na naman. Lumaki ng gusto. Lumakitam ita, kasdala digite pabo, kalaganso, ti kadadakkel dang nakabsat, nakabutbutang. Itlog ng itlog. Mga kapatid, aminin natin kung bakit hindi tayo nagtatagumpay at times and we fail because we don't steward knowledge. When there is an opportunity to know, but we did not find time to know it. Anak kukum, imbes nga umay ka makigimong, ngagdingeg iti adal ti sa uti Apo, tila da papapanam. Kasano nga rod nga maamwam nga talaga ti pagayatan ti Apo, kundi ka mo tumay agdingeg. Imbes nga agdingeg ka, bengeg ka mo. Ay, mga kapatid, marami tayong pwede mapag-usapan yan. The key to freedom is knowledge. That's why the Bible says, ye shall know the truth, and the truth will set you free. Ngayon, yung iba naman, may konting kaalaman, pinagyayabang yung kaalaman niya. Sabi nga nung isa, a little knowledge is dangerous. Kasi konti lang yung alam mo, pinasok mo kaagad. Hindi mo inalam ang kabuuan dahil may alam kang kaunti. Mayabang ka, malulugi ka rin. And you know, the greatest knowledge comes from this book. And I wonder, if you call yourself a Christian, wala ka pang Bible na personal. This is your manual. This is knowledge. So find time to study the Word of God, mga kapatid.
Sabi ng Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Kaya daw nasisira ang tao ng Panginoon. Tao ng Diyos na yan, ha? Nandyan ang Diyos na grabe ang pagmamahal. Nandyan ang Diyos na grabe kung mag-bless. Pero sisira yung tauhan niya. Bakit? For lack of knowledge. Next, pambira, number 5. Malapit na tayo. Okay, malapit na tayo. Sabi mo sa katabi mo, malapit na daw matapos. Oo. Damdama yung nga isuot, di kita sapatos yun, itong last point, kakabsat, hampela ita. Okay. Kada nyo pala, ita sapatos yun, tapos ma-press kuan. Number 5. Okay. In the stewardship of technology, be watchful. Ito naman, pambira. So, akala natin ang stewardship, time, talent, treasure. Hindi po. This is another stewardship. Especially sa inyong generation. Millennials kami. Kayo yung mga sumunod sa amin. Ngayon, sa inyong generation, you have to be watchful in managing technology. If you give up, pag tumigil ka sa pagbantay mo, pagiging alert mo, sa paggamit ng technology, technology will take over your life. Isut mang control ti biyag mo, dahil nga technology. Are you there? Anong sabi ng 1 Peter 5:8? Look at 1 Peter 5:8. It says, be sober. Be vigilant. For your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. On the negative side, technology can destroy your life. On the positive side, pag alam nating i-manage ang technology, it will enhance and expand us. Just take a look at our HBBC today. We have HBBC now in Australia. This coming December, we will organize HBBC Singapore. Last January, we organized HBBC Hong Kong. Soon, we will organize HBBC Canada. We have HBBC US. And we have a lot of HBBCs. There will be more. Alam nyo, ang naging susi ng pagdami na ito because of the good management of technology. That's why technology is also a steward. Natin ang isa sa mga binigyan ng Panginoon ng live stream na medyo maayos. Medyo kung nakatamang rugrugite pelay di. At 2020 and March, nag-lockdown. A day before the lockdown, PLDT came to install our fiber internet. So we had a very stable, reliable internet towards the pandemic. The coming Sunday, lockdown, started our live stream. Nahirapan ako, mag-preach ka na walang tao, magpakanta ka na walang tao, parang siraulo ka, di ba? Ang hirap nun. Pero doon, nakilala ng Panginoon ni Ma'am Lydia. Ma'am Lydia, would you stand up? Ayan. Ayan, oh. Si Ma'am Lydia is a retired teacher, 72 years old. She's from Lasam. At dahil sa pagkakilala niya sa Panginoon, pumunta kayo sa bahay niya, magmula nung nagsimulang manood sa live stream ng HBBC, hanggang ngayon, kompleto ang na-take note niya na preaching ko sa kanyang notebook. Ma'am, ilan na ang notebook na napagsulatan mo ng preaching? 3? 3 na. Ikaw, may notebook ka? Wala ka notebook eh. Papel-papel lang eh. Maya-maya na. Wala pa yan. See, when you manage technology, tapos ang iba, vlog ng vlog, nagbabaka sakaling mag-viral. TikTok dito, TikTok doon, tuktukan kagata. Nagbabaka sakaling mag-viral. Oh, mira, imekos-mekos mo na lang yung buhay mo, tignan mo.
Pero kayong mga young people, may hilig sa Facebook. It's your opportunity to promote your church. Titignan nyo ha. Nagugulat ang ilang mga churches na may live stream. Bakit yung live stream natin? Grabe ang reach. Thousands ang views niya yan eh. Every week, thousands. Alam nyo kung bakit? Dahil kayong mga members, kasalanan nyo yun eh. Share kayo ng share. Pero magandang kasalanan yan. Salamat. Mira, na-share mo ni Mekos. Di ka pa may i-share ta live stream ta church. Anong klaseng management yan? Na-follow sa amin na. Di ka pa naka-follow ta HBBC. Magandang management ba yan? Oh. Alam nyo, hindi nyo lang alam to ha. Dito sa HBBC, maraming pastor ang nanonood. Yesterday, ito, praise God and to God be the glory. One pastor from Northern Davao messaged me and said, Pastor, I forgot his name, but he said, palagi akong nanonood sa live stream mo. My church is 8 years and 8 months. I'm a young pastor and I am blessed how God is using you. Gusto niya pong magpa-mentor sa atin. I told him, I have a plan to bring my family to visit Davao someday. And he said, it will be a great privilege to learn from you. Oh. Tignan mo, nagagawa ng technology. Nasa management, mga kapatid. Anyo say-sayangan, di kita Facebook yo. Gamitin nyo yan for the glory of God. Number 7. Ay, sorry. Kasi makitak namin nga mabisbising kayo eh. Pero alert pa rin pala. Very good, very good. Okay. Number 6. Ito na. In the stewardship of treasure, worship God. In the stewardship of treasure, worship God. Ang ibig sabihin ng worship, okay, is to recognize His worth. I-recognize mo lang kung gaano siya kahalaga sa buhay mo. Oh. Kung wala ka, Diyos pa rin siya. Kung wala siya, wala ka. That is why, with what you have, the Bible says in Proverbs 3:9 and 10, Proverbs 3:9 and 10, honor the Lord with thy what? Substance. Hindi naman kailangan ng Panginoon yung pera mo eh. Mayaman siya. But 2 things in the mind of God. Why He requires you to give. Number 1, gusto niya na makita yung affection mo sa Kanya. Honor Him. Number 2, He wants you to learn discipline. I wonder how many of you has already started to faithfully give the tithe to God. The tithe is the 10%. So kung kumita ka ng 1,000, yung 100 for the Lord. Kumita ka ng 10,000, 1,000 for the Lord. I praise the Lord. Tad-tad tayo sa HBBC. Kayong mga members sa preaching ng giving. However, last Wednesday, nag-start ulit ako ng series of giving. So this coming Wednesday, I will again preach on giving. Sunday, generosity. Do you know why? Because isa sa mga core values ng HBBC is generosity. Do you know the power of generosity? Sabi ng Bible, meron daw hakot ng hakot, pero hindi yung mayaman. Merong bigay ng bigay, pero hindi nawawalan. There is seed that is scattereth and yet increaseth. There is seed that withholdeth more than is meet, but it tendeth to poverty. Kayong mga estudyante, simulan nyo nang magbigay ng inyong tithe sa Panginoon. Do you know what
John D. Rockefeller, the richest Baptist to ever live. He was a billionaire during his time. May-ari po siya ng oil company in the early 1900s. He is a Baptist and he goes to church every Sunday. Nung tinanong siya, sabing ganyan sa kanya, when he gave his first $1 million to the Lord, first time niyang kumita ng 1 million, binigay niya sa Panginoon. Tinanong sa kanya, sabing ganyan, John D. Rockefeller, paano mo nagawang ibigay ang $1 milyong sa iyong church? Do you know what he said? Sabi niya, hindi ko sana nagawang ibigay ang $1 million kung hindi ko sinimulang magbigay noong $15 lang ang sweldo ko. Huwag mong sasabihin, sana tulang mangted no awantot adu nga paggastuan, natay kanton, di kan tupay ng ted. Kaanon tupay nga awang paggastuan? Giman? Oh, kaanon tupay nga awang paggastuan? Bira. Sabi kasi, pastor, makagaan-gaanak lang basit, lumagaan la basit, awan unay paggasgasto ako. So, mangtedak to ti apon. Ay, apo, kung nakingkuhan, pagurayang patay, dahil nga Kristiyano. Abay, kaanon tuping ang paggastuan? Kano limuwag ti biyag mo, at ang tumamapanunod mo paggastuanan. Kakaiso lang ang imatot sweldom, at daman dita, di kita advertisementan, at daman paggastuanan. Rumwar man ta iPhone 15-an. Kaanong tupay nga awang paggastuan? Haan nga deta paggastuan ti problema. Deta puso ti problema. Surusuruwam nga irugi. Tanuhan mo irugi, awang papanan nakakabsat deta spiritual life mo. And listen, alam mo, every time you give, pag ikaw ay nagbigay, ito above the tithe ang pinag-uusapan. Kasi ang tithe, when you give your tithe, wala ka pang binibigay sa Panginoon. Parte na di jay, kasi partner kayo 10-90 nga rod. 10% suna, 90% king ka. Pero both, kukwalat na ti apo. Haan nga dete, intod ko tabagi mo na apo, kwak deto yun. Ano nga kwak? Kwalat na ti apo, impatalit na. Kaya nga stewardship. God cares how you spend the 90%. And God is interested na na pag may pangangailangan ng church, nagpare si pastor, nagpa-commitment si pastor, may pera ka, pero wala kang ginagawa. Hana mariknat ti apo ta ayat mo. Pati si kahamo mariknat pa nagay ti apo. Samo ko na, apeng hata nalami isak. Because you are not exercising the key. The temperature of your spiritual life is giving. Ti pangrukudam, ti temperatura, ti Kristiyano, jay giving na. Sa mga, alam niyo po, mga pastors, well, I know you do it probably the same way in your church, but I check the giving record of the HBBC members periodically. Pati kayo mga kataklaberya, baka akala nyo, nandun lang ako sa Bakara, chinecheck ko ang giving nyo. Individual yan. Individual na chinecheck ko yan. So kung mga 700 ang members ng HBBC, iniisa-isa ko yan. Tapos pinag-aaralan ko ang giving ng church. Sabi ko, ilan bang professionals dyan? Dapat ganito ang giving. Anong nangyari dyan? Pupunta ako dyan, kakausapin ko kayo. This week, may mga kinausap ako. I told them, sabi ko, nakadaldalos mo, giving record mo. Noong nadalos na giving record mo, rinukar tabiyag mo. Yeah. I don't care. Kahit pa professional ka. Bakit? You are not measured by your money. Your worth is not by your money. Laglagi pa nga nagaputa sikat ka, baknangan ti church, kaslasin no ka dito church. Umalis ka. Because your worth is not measured by your wealth. It's your heart. And I don't care even if you are poor, but you are exercising your love and sacrifice to God. You matter to God.
So, agin lalaing, kung sikat kadaklan ti maitad, hanggang agin lalaing. Because your worth is not measured by your wealth. And as a pastor, I have to tell that to you. Kayong mga members, like if you are here from Highway Baptist Church, from any other church, kung magyayabang, naintindihan nyo yan? Pagkat minimension ng Panginoon yung giving mo. Oh, sabi ko, ikaw, susweldo ka, wala ka malang missions offering. Nakapuot ka pa iti pastor nga singirin at membro na. That's my duty. And I do not do that to pressure you. Sabi ko, I want God to bless you. Bakit? Abe, kung ayaw mong magbigay, edi wag. Bakit? Kawalan ka ba? Hindi. Because God can replace you. Kala mo, ha? Ngayon, if I come to you and tell you, oh, hindi ka nabibigyan ng mission offering. Why? I want God to bless your life. Damagaman takaabay mo, masapol mo sa ambulansyan, Brad. Pira. Masapol na siya. Atake kan samot ng Brad. Pero alam nyo, mga kapatid, on the other hand, when you are so faithful and generous to God, I appreciate you members. Alam nyo, sa totoo lang, whenever I check the record, makita digite white collar job, tay giving da, makita digite karpintero, digite farmers, tricycle driver, fisherman, business people, nakikita ko lahat. Sabi ko, Lord, grabing self-denial. Bakit ko sinabing self-denial? Aba, yung perang yun, ginastos mo sana sa sarili mo, binigay mo sa Panginoon eh. Ang tawag dyan, self-denial. It is not the amount, it is how much it cost you. What does that mean? Hanakit-kitan ti Apo, DJ, amount. No, di kit-kitan na, mano, iti kabatugan na ti biyag mo, ti porsyento deta nga inted mo. For example, kung meron akong 10,000, nagbigay ako ng 100, 1% lang yun. Kung meron akong 100, binigay ko lahat, 100% yun. Sa harapan ng Diyos, sino ang mas malaki ang binigay? Oh, ulitin ko ha. Ito, meron akong 10,000. Nagbigay ako ng 100. That's 1%. Meron naman itong 100 pesos. Binigay niya lahat. Tanong, sino ang mas malaki ang binigay? Yung 100%. That's why Jesus said, kayong mga mayayaman, you gave out of your abundance, but this woman gave her all. Permi nga marik na ti Apo, amom na lumabas to offering plate, marik na nakakabsat, no sino ti giver. Duhang ka giver, uri may ka nakigimong, hanak ka narik na. Damagam ta kaabay mo, marik na nakangata ni Apo Diyos ita. Amen? Last, pambira, huston kat din, permi nga talaga nga, madanagang kiti panagawid yun. Last, in the stewardship of trials, wait upon the Lord. Oh, napansin nyo ha, itong outline ko ha, puro T. Oh, T. Ilugitay dyan number 1, stewardship of time. Number 2, talent. Number 3, testimony. Number 4, truth. Number 5, technology. Number 6, and number 7, in the stewardship of trials, wait upon the Lord. Aduman, nagiti karit, iti panagbiag. Frustrations, disappointments, makapaupay nga panunutin. Makapundi tirik na, mabalin ako na. Makapamudel ti pamati, but now, why do you allow trials nga punjin na ka? Why do you allow trials nga pagmudelin na tapamati when God meant trials to develop you, not to make you bitter, but to make you better. So that when trials come, instead of complaining, wait upon God. And the Bible says, in everything, give thanks. Sino kadakay ti ada problema na itay nat imanan?
Di pa'y makaitayag, tadaduma ka, dagsan problema yung kakabsat. Amen. May mga problema ba kayo ngayon? Okay? Listen. I'd like to tell you something, ha? You cannot trust a man who is not tested. Hamo mabaling nga pagtalkan ta tao nga hamo nasubok. And for God to trust you with more. We are talking about management. No kayat mo nga italkan na katiapot yad adupay, masapol nga i-proof tay nga napudno tay kinkwa na uray adu ti panubok ti biag. Unam kumagan satanas, detalat kayam. Agad nakapsot ka satanas, inaklat ta makigimong ureg sakitat. Uri na sakit ang ngipin ko satanas, inaklat at kapila, kanta aklat at acquire, hanggang sakit ka lang ng ngipin, ano pa? Satan, ano pa? Pira, no? Hindi matatakot ang diablo sa pera mo, uray milyon tanagyan tabangkom. Not be afraid of you. Hindi matatakot ang diablo sa edukasyon mo. Hindi matatakot ang diablo sa pagmumukha mo, pero matatakot siya sa pananampalataya mo. So when you see a Christian just like you and me, nga nagadut problema na, nga imay ti kapilya, hanggang isuna day jay nga imay ti kapilya, jay pamati na, tinangipangking kwa na ti kapilya. Jay pamati. Kasi awang kwarta na detang nakaumay dito eh. Damagaman ta kaabay mo, awang kwartam? Oh, walang pera yan. Kinamtalangan na. Joke lang yun ha. Pero kita makapangkapilya. Samantalang detay, adda kwartana, di makapangkapilya, te kwartana at mangigawid. Mga kapatid, hindi ho yung perang mahalaga doon, yung pananampalataya. So to steward your trials, you need to have a strong faith in God. That's why you need your pastor. That's why you need the church. That's why you need this kind of preaching. Kailangan mo makapakinig. Ti preaching at ay permi nga patauden at lasag ti pamatim kan tulang ti pamatim. Nga jellyfish ta pamatim nga mapisit labasik ket awan di kapilyan. Sapol kakabsat nga mapapigsa ti pamati tayo. So I hope nga deti nga message ita nga malem dakkel nga pangrugyanan tay manen. Ita nga lawas ken kadigiti umay nga panubok ti biag. All of God's people say? All right. Kararag tayo, Apo Diyos, agyamang kamken ka. And Lord, this time, I'm going to give a short invitation. I pray that we will come forward and Lord, ask you to help us to become good managers and stewards. Kabsat, hamusayangan ti biyag ngayon ti Apo gan ka. Kanhan nga sayang, digiti panubok kun problema nga simang bay ti biyag mo. Agbunga danto tinaimbag. Patauden nanto ti adu nga nasaya at abambanan. God is a reason for your trials. Mabaling nga, purumot langan ng mapukaw ti adatibiyag mo. You're being cut, like pruning. Because God is preparing you for greater things. Isagsagana na kalaang iti Apo. So nga iti dayti nga malem, kayat mo nga ibaga ti Apo, kayat kung umay katisangog parintumeng, kat kunam Apo Diyos, nablesan nak unay ti mensahe nga in-deliver ni Pastor, kat tulungan nak Apo, sikat mangiturong ti biag ko, saan nga kwartat mangiturong kanyak, saan nga riknat, saan nga tao, sika ti mangiturong ti biag ko, Apo. Precious Lord, take my hand. May kaditisango, would you come forward and kneel down right now and ask God to bless your life? Come on.
Apo, pauna yun apo nga mensahe. Kas jay gayam ti kay papanan na ti Christian life apo, hanga inaayam, hanga sinusulit, hanga sinasadot, saan nga pa nagpapaanawa. No diket pa ng bigbig, nga ti biyag mi kang dagiti adda kada kami, naggapugan ka, ket impatalik mo laeng. Ket sika iti number 1 ko mga makita mi apo kadigitoy. Saan nga tay weakness mi, hanga dagiti tattaw ti aglawlaw mi, hanga ti parikot problema kan dagiti hihigante nga pagkasapulan ti biag. Sika ti kitaan mi apo. Tababaen ken ka mapagbaligyan mi, babaen ken ka agbalegi kami, babaen king ka rumangay kami. Babaen king ka apo Dios dumakkel kami. Babaen king ka makapagpatuloy kami. Agyamang kam unay apo Dios. Without you we are nothing. And so I pray that you bless each and every one of us. Sapit agtultuloy kam ngagbaling nga napudno, narigta, naanep, iting kami panagserbi ken ka. Uri adu dagiti panubok ti biag. Ket mablesan to kuma dagiti tattao kada kami. Nga uray adut problema hanakam kaya ni Satanas, tatay pamati mi isut mangted balaygi. Ket sapay ko mata bendisyon anak. In Jesus name. Everyone says,